1, 2, 3, come on! Come on, come on. Come on, come on. Hello guys, it's me again, Glodilyn. Welcome back to my channel. Sa video na to is mag-unbox tayo ng order ko from Zaapi in Dubai. Ito po ay yung V8 sound card with Bm800 condenser microphone set. So, eto na tayo. Bubuksan na natin yung aking order. Eto guys, live broadcast equipment from Zaapi. Tingnan natin kung maganda nga yung product nila. So eto guys, yung packaging nila yan. May manual naman siya in English and Chinese. I don't care. Ito, may dalawa siyang cord para sa mobile and para sa computer, I guess. And may USB cord din siya. Cover ng ating microphone. Ito naman yung ating, wow, it's so big, it's so cute. Ito naman yung part niya kung saan natin lalagay yung ating microphone. At ito naman yung ating gold microphone. Gold talaga ang kulay. Wow, so na. Balik natin doon. Dami niyang kan. Ito naman, yung microphone cord. Tingnan natin kung mag-fit nga sa microphone natin. At ito naman yung ating V8 sound card. Yeah. Dito sa likod, marami siyang may two lines siya para sa ating gadgets. May accompany instrument siya. Earphone speaker, headset, condenser microphone, dynamic microphone. At dito guys, sa harap niya, ito yung power niya. May echo volume din siya. May ano to, microphone volume siya. At may treble, may bass, record, music, monitor. At may kwan din siya. Ito na guys yung mga magagamit natin sa ating mga pag live, yung mga sounds. Yeah. May electro, may pitch blend, elimination, shockwave, microphone. Ito na guys, yung pang cheer, pang embarrass, gun, the spice, the vote, kiss, laugh, clap, pay attention, kiss again, songs. So guys,
Mura lang to. Saka ito naman yung tripod niya na napakahaba. Napakahaba yata. O, diba? Napakahaba. O. I-try natin, guys. Yan. Mura lang to, guys. Mura lang to dito sa Dubai. Ngayon is try natin.